chiller. Tingnan, nasa disposable. Pwede rin mo tago. Na.
akin.
Laluin mo halaga eh. Napidat din na eh. Klaro kay colors ko. Nice, gani nga butang pink dyan kaputi makeup. Ito kung trubay. Sakit. Ang katong diri. Ay, dili ni sakit diri kay ano. Nagsan na.
Ay, medyo Ayaw na daw kumutro. niyang umulit. Ha? Ayaw na daw niyang umulit. Masakit daw. Yung malaki pa naman gusto ko. Oh, may design siyang laki. Sana. Saan? Medyo sado gusto ko. Hindi, may pampamanhid naman pang malaki. Naka-idea. Hindi, sinan naman ni, ano yun, ni Hazel. Yung music po na sound. Yun. Yun yung Yun. sana gusto niya. Ay na? Susunod, pero parang natakot. Uy. Kuya, salamat po. Sige po. Oh my God. Dapat din. Ito. Makmak. Tapos na. Maraming salamat sa inyo guys.